Let's cook. Let's go. Let's cook. Hello mga kabigel, welcome back po ulit sa channel po natin, sino si Richard. At sa pagkakataong ito ay maglilitsyon ulo po tayo para sa ating padating na bagong taon, no? Ito po ang pagsasalo-saluhan natin, litsyon ulo. Sa oven po natin gagawin, ho? Bali 7 kilos po itong ulo na to, so napakalaki po. So mga kabigel, gagawa ko muna tayo ng mga pampahid sa kanya, mga basic lang po itong mga kailangan natin. Simulan na po natin. Unahin na natin yung pampahid po sa laman. So maglagay po tayo ng garlic powder po. Paminta. Tapos lagay ho tayo ng salt. Ito sa laman lang ho natin ipapahid to ho, sa may likod ng laman. Tapos iba pa ho yun sa balat na ipapahid natin. Tapos maglagay rin ho tayo ng Knorr seasoning. Ito po yung pampalasa pa. Dagdag palasa po yan. Kaya mix lang po natin yan. Lalagyan na rin ho natin ng olive oil ho. Konti lang. Tapos, optional naman po yan. Kahit po cooking oil, pwede naman po. Yan, gawa naman ho tayo ng pampapahid ho natin sa balat. Asin. Yan, medyo madami ho ng konti. Kasi nakapagpatulong din po makapagpalutong ng balat yan. Olive oil po. Knorr seasoning po. Konti lang po. Nakadagdag din po ng ganda ng kulay yan, pampapula. At the same time, masarap po yung lasa. Ayan, mix lang rin po natin ulit. Ay, pahid na ho natin mga kabigil. Sa laman. Sana wag nyo ipapahid po sa balat to ho, kasi masusunog po yung garlic powder. Tsaka kung sa balat po natin iitim po masyado yung balat. Sa lang po, sa laman lang po ito. Kaya po hiwalay po yung sa balat natin sa panlagay, pampahid. Papasok ko rin po sa loob yan. Massage lang po. Yan, pahiran lang po natin yung buong balat. Yan, kung meron pong kung may available po kayong foil, pwede nyo pong balutan tong sa may tenga para hindi ho siya madaling masunog. Lechon na po natin. Yan po, ilagay na po natin sa oven. Ito po ang nito, tansyahan po ng pagluluto, ay di ho ako makapagbigay ng tamang oras po sa inyo. Kasi katulad po nito, itong oven natin, itong ginagamit po namin, hindi ho kalakihan to, maliit lang po. So kung mapapansin nyo, talagang sagad na sagad, ito pong ating isang malaking ulo. So, ang mangyayari nito, time to time, check lang ho natin kung malutong na siya, kung okay na siya. Tapos, basta ako po kasi dito sa oven na to, hindi kasi ho pare-parehas nga yung init, sinasagad ko lagi ito, doon po sa pinakamalakas. So, check na lang ho natin maya-maya. Ha? Yan, gawa ho naman tayo ng sauce po ng lechon. Olive oil po. Ang gisa po ulit tayo ng bawang at sibuyas. Yan, pag nakita nyo na pong golden brown na po itong ating bawang at sibuyas, sunod na po natin itong liver spread po. Mas maraming liver spread, mas masarap. Naglagay po tayo ng Mang Tomas. Sarsa ng Mang Tomas po. Tapos konti lang paminta. Yan, kaya na malapot po to. Yan, kapag po ako nagluluto ng sauce po ng lechon na ganito, hindi na po ako naglalagay ng seasoning. Kasi po itong Mang Tomas, sobrang lasa na po niyan. Tapos nalagyan pa po natin ng liver spread, sobrang lasa na po. So ito, tama-tama na po ito. So pakukuluin lang po natin to. Siguro mga at least mga 3 to 4 minutes po. Pagkakulo nito, pwede na po yun. Hindi na po natin sasamahan ng tubig para hindi ho madaling masira.
basta continue lang po lagi ang halo. Mas masarap po ito kung may available po na dinikdik na mani. Samahan nyo po, mas masarap yun. Yan, pwede na rin po ito. So luto na po yung sauce natin. Hintayin na lang po natin maluto yung lechon. Yan mga kawigil, after 1 hour po, yan, mapula na rin po yung yung itsura. Siguro po, abutin tayo rito ng mga 3 to 4 hours. Hanggat sa check na lang po natin time to time kapag malutong na. Yan mga kawigil. So malutong na po, sakto na po, 4.5 hours po ang inabot. So yan po, malutong na. Mukbang na po tayo. Happy New Year! So, Yun yan po. po, luto na po yung ating napakalutong na lechon. Tapos, si Auntie Bes, ano yung Auntie Bes niluto mo? Chop suey Chinese style po. At meron po tayong mga prutas. Malaki. Kasi yun, mga sausawan ho tayo rito, tapos may suka rin. Yes. Yan po, bago tayo magsimula, pray po muna tayo ha. Maraming salamat po sa pagkain pinag-vlog niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. At sa buong biyaya po, maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalangin sa inyong putong anak, Heso Kristo, na aming tabagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Yan, nabiyakin na po natin itong ating ulo. Makalutong to. Oh. Wow. Oh, Malambot po yung balat. ito. Napakalaki mo niyan. Kita. Sukas. Hindi ko kita. Yan. Sige po, kuha na tayo ng unang kagat natin. Tayo. Init na po. Ganong kalutong. Sarap. Apo. Kain po tayo. Kanan po. Napakatin po ng balat ha. Special sausawan. Wow. Kain po. Nakuha na dyan ha. Apo. Huwag natin ang konti nga rito. Salo-salo po ngayon tayong bagong taon. Ito po ang huling mukbang natin ngayong 2021. 2021. Wala. Wow. Wow. Apo. Thank you po. Ayan. Uy. Grabe Eri siya naman. na. Gulay. Thank you. Ganyan po yung laman nito. Napakalambot. Apat na oras at kalahati ko kasi. Ingat. Wow. Sauce. Kajusi. Yung ating sauce. Sarap. Wow. Thank you na. Kulay po. Sa laki ng ulo po na yun, hindi ako makikita. Try naman natin sa suka. Yep. Laman na. Sarap din. Sarap din sa suka. Grabe ko yung pagkalutong niya, malambot na parang sa mga litong yung mga tinatin yung balat. Okay.
Napakaganda ng kulay yun. Pulang-pula. Bagay na bagay siya sa gulay. Ang top. Saro-saro po tayo. Salubungan po natin ang isang masaya ang bagong taon. Punong-puno ng buhay, no? At pag-asa. Pag-asa. So, tandaan niyo po, habang buhay po tayo, may pag-asa, no? Katuloy lang po lagi ang laban ng buhay. So po, Sama na ang kanin. yuri na Diyos sa likod natin, papaputok na. No, gulay nga tayo. Yan, thank you. Okay, namay na ho namin, ho. Pasensya na kayo. Nasa may ating, serving spoon dito. Okay na, uubusin naman po natin. Ay, bigyan mo sa nanay. Yan. Ay, may big announcement nga ho pala kami. No? Ito nga palang end of 2021, siyempre end of season na rin ho natin. So may bagong season ho tayo, season 2. So abangan nyo po yun. So 22. 22. Yun, mas papagandahin po natin yung mukha natin, tsaka yung mga outdoor booking natin. Basta, may mga gimmick po tayong gagawin. Batsak po na may entertain kayo. Siguro po mga first week or probably mga second week po, second weeks ng January, mangyayari na po yun. Abangan nyo po. Top. Si Mr. Richard. Season 2. Season 2. Ah, Buti pala yun. laki nito, no? Lahat ng party ho, malutong. Ganda luto. Siyempre, pagkatapos ng New Year, marami natira mga lechon-lechon po dyan. Sarap. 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 Marami natira mga lechon-lechon, katulad nito, siyempre, sa Malacanang. Ang sarap niya, yung mga leftover po natin, lagawin nating, Lechon paksiw or sinigang. ayan, sinigang na lechon. Sarap. Daming katay ng natin. Paksiw, Chinese style. Paksiw. Chinese style na na Tapos Kapsul. chop suey. Tingnan na atay. Atay. Makuha ba natin mga laman dyan, ha? Opo. Ito makita eh. Wow. Wala.
Ito. Ito na. Sobrang sarap. Siguro hindi na ako natin patatagalin itong mukbang na ito at sobrang haba po ng ating video. Siyempre pa pag may how to cook, talaga kung mapapahaba eh. Kaya siguro itutuloy na lang po natin ito salo-salo na ito. At sa mga susunod na araw po, sana po muli po niyo po kaming masamahan at masabay sa isang hapagkainan. Maraming salamat po mga kawigil. Siyempre maraming salamat sa Diyos sa buong araw na kaligtasan at buong taon na binigay ng mga biyaya, kaligtasan at Walang karamdamang seryoso. Yan. so yun, maraming salamat siyempre sa Diyos. At sobrang salamat mga kawigil hanggang sa muli po, kaya Minala Maula! Kung nagustuhan niyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.